Gusto mo bang mag-solo backpacking trip pero hindi mo alam ang gagawin or hindi mo alam kung saan ka magsisimula? Ang vlog na to ay para sa'yo. Hey, what's up guys? Boss Menard here at dito na nga tayo sa ating second vlog. Bago tayo magsimula, huwag mo kalimutan mag-subscribe at click ang notification buttons para lagi kang updated sa ating mga tips and guide content. So yun na nga, kung kasama sa bucket list mo ang makapag-travel ng solo dito sa Pilipinas at hindi mo nga alam kung saan ka magsisimula or ano ba yung mga kailangan mong gawin, bibigyan kita ng 10 idea or tips or guides para maplano mo ng mabuti at para masimulan mo na nga or para ma-push mo na backpacking trip para ma-cross out mo na din siya sa iyong bucket list. So unang-una is seat sale alert. Yan, so napaka-importante niyan lalo na kapag mga malalayong lugar yung gusto mong or yung pinaplano mo na i-solo travel. For the seat sale alerts, i-follow mo na lahat ng mga social media pages ng mga airlines para lagi kang updated kung meron man silang magiging seat sale. Mag-subscribe ka din sa kanilang mga newsletter para mapadhalan kanila ng mga updates kung kailan ba sila magkakaroon ng seat sale. Tandaan din natin na limited seats lang ang sinesale ng mga airlines, kaya iba pa rin talaga kapag ikaw yung unang nakakaalam ng mga seat sale alerts ng mga airlines na to. Bonus tip, so madalas nagsi-seat sale ang mga airlines kapag sa kanilang mga anniversary and sa mga holidays. Alam mo na kung kailan ka mag-aabang ng seat sale. Number 2 is plan ahead. So nakabuka na ng seats and nakapag-file ka din ng BL mo and approve na din ni boss. Next thing mo na kailangang gawin is magplano. 2 or 3 months before ng flight mo. So it's better na planuhin mo na kung ano ba yung gusto mong gawin sa lugar na yon or ano ba yung mga gusto mong puntahan. Number 3 is research. Dalawang items yung itatakan natin for sa research. But for the number 3, research for the tour. Siyempre, bukod sa presyo, ano ba yung mga kailangan nating i-consider kung pipili tayo ng mga tour na kukunin natin para sa ating solo backpacking? Unang-una is, humanap ka ng tours na kasama na yung mga meals. Humanap ka din ng tours na kasama din yung transfer sa package. Magbasa ka din ng mga reviews, and alamin mo lahat ng inclusions at exclusions. Gumawa ka din ng comparison metrics. Ibig sabihin nun parang mag-i-inquire ka sa iba't ibang tours, services, and then i-compare mo kung ano ba yung mga kaya na lang i-offer, and then so kapag meron ka ng comparison metrics, so mas mabilis kang makakapag-decide kung anong tour yung kukunin mo. Number 4 is accommodation. For accommodations, number 1 na kailangan natin i-consider is yung comfortability. After comfortability, next naman natin kailangan consider is yung price. But syempre, kapag sinabi natin comfortability, hindi lang ibig sabihin nun is kailangan ba is air-conditioned yung rooms for the accommodations. So, hindi lang yan yung sinasabi natin na comfortability. Lalong-lalo na sa mga budget traveler na katulad ko. Alam mo na, so medyo nagtitipid tayo, so bonus na lang kung makakahanap tayo ng air-conditioned room na mura. Usually kasi sa mga budget traveler na katulad ko nga, so okay na sa atin yung mga dorm type na rooms. But yun nga, consider yung mga comfortability sa mga dorm type na rooms. Ito naman yung mga items na chinecheck ko pag sa mga dorm type na mga rooms in terms of comfortability. Number 1 is, ilan ba yung capacity ng rooms? Siyempre, di ba, pag sobrang dami nyo sa rooms, so parang medyo hindi na masyadong komportable. Kasi, yun nga, parang marami na kayong tao. But, ang dami na ng mga tao na kasama mo sa rooms, so parang hindi na masyadong komportable. Para sa maximum na number of rooms in terms of comfortability sa mga dorm types, siguro mga 6 to 8 yung max na capacity para sa mga dorm type rooms. Good to know din kung yung bang accommodations na pipiliin natin is merong shared kitchen. So
So maganda na may shared kitchen yung accommodations natin para pwede tayong magluto. Lalo-lalo na nga sa mga budget traveler na parang pwede kang magluto ng breakfast mo and dinner or yung mga merienda na babaunin mo during the tours. Ito, importante ito lalo na sa akin. Number of toilets and showers. Kailangan natin siyang i-consider kasi di ba parang pag sobrang dami nyo, lalong-lalo na to sa mga pag peak season, syempre madaming tao. So ilan ba yung ilan ba yung toilets na available dun sa accommodations and ilan din ba yung showers. Siyempre kapag peak season, ine-expect natin na maraming tao, pumili tayo ng accommodations na kayang i-accommodate yung number of toilets and yung number of travelers na meron yung accommodations na yun. So, sobrang importante ang toilets and showers. Humanap din tayo ng accommodations na nag-o-offer ng free transfers from airport to accommodations and accommodations to airports. Sobrang plus point kapag may mga accommodations na nag-o-offer ng mga transfers from airports to the accommodations and accommodation transfers kasi sobrang hassle yun sa mga travelers. Diba? And siguro bonus na lang din yung magiging accommodations if malapit sa market, if malapit sa mga tourist spots, and sa mga sikat na resto. At huwag kalimutan maging friendly sa mga kasama mo sa accommodations, especially kung naka-dorm type ka. Next is maging friendly sa mga tour guide and coordinator. Kasi malaki yung magiging part nila sa kung paano magiging memorable yung tour mo. And also, sila din kasi yung magiging official photographer mo. So, kung magiging friendly ka sa kanila, for sure magiging best yung magiging mga travel photos mo. Next is maging friendly din tayo sa mga magiging kasama natin sa tours. Siyempre, most of the solo backpackers is, parang joiners sila sa mga tours. Kasi, ayun nga, di ba, parang since solo ka lang, so parang you can't afford, or since budget traveler ka nga, parang you can't afford na parang maging exclusive tour, but if you have budget naman, pwede naman yung exclusive tour. But for the budget traveler nga na katulad ko, usually joiner ako sa mga group. So yun, maging friendly tayo sa mga magiging kasama natin sa tours. Iganin mo lang sila, and yun, malay mo, dun mo pala makikita yung soulmate mo, di ba? Additional tips, ikaw na yung mag-initiate na mag-take ng photos sa kanila para in return, kukunan ka din nila ng photos. Shoutout nga pala sa mga nakasama ko nung tours nung nag-solo backpacking. Ako sa Siargao, so hi Giselle, Thea, and Kat. Next, learn how to drive and bring your license. Meron kasi yung mga destinations na kayang i-travel via motorcycle. Meron din kasi mga accommodations or may mga tour services na nagpaparent ng motor kasi nga may mga travel destinations naman na kayang i-travel via motorcycle. Mas maganda na marunong ka mag-drive, but yun nga, so wag mong kalimutan na dalhin pa rin yung lisensya. Next, pack light and smart. Simple lang to, so dalhin mo lang kung ano yung kailangan mong dalhin. As much as possible, wag tayong mag-excess baggage. Kung kaya natin na isang baggage lang, mas maganda. Number 9, budget. Control and track your expenses. Isa sa mga misconceptions ng solo backpacking trip is parang expensive. Kasi di ba nga parang solo ka lang and wala kang kasama para mag-split ng mga expenses mo, lalo na sa mga tours or sa pagkain. Sobrang wrong yung misconceptions na yon. And kung susundin mo nga yung mga previous tips like seat sale alert or plan ahead, malaki pa rin yung possible na matipid mo during your solo backpacking. Also, mag-set ka ng budget limit. And i-track mo lahat ng expenses mo from foods, from yung pagbili mo ng mga sabon, pagbili mo ng mga shampoo, yung mga pamasahe mo. Itatrack mo lahat ng mga expenses mo and meron kang sinet na budget limit. Hindi ka mag-go-over budget. Hindi magiging expensive yung solo backpacking trip mo. And last,
na kailangan mong malaman or kailangan mong gawin if you're planning for a solo backpacking trip is gumawa ka ng checklist. Checklist from ano ba yung mga kailangan mong dalhin, like yung mga clothes, mga toiletries, medicines, and lahat ng mga necessities mo. The more na magiging organized ka, hindi ganun magiging ka-expensive yung travel. So to recap, ito na yung mga 10 bagay na kailangan mong malaman kung nagpaplano ka ng solo backpacking trip. And guys, mayroon ka bang iba pang solo backpacking tips na gusto mong i-share? Use the comment section below. Bonus tip, kung nagpaplano ka na mag-solo backpacking trip, I recommend na unahin mo ang Siargao. This is Boss Menard at magkita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat!